Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Confirm na daw siya kung sino to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe nyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw Lagi-lagi maraming maraming salamat guys sa inyo lahat Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon So ito nga siyempre lahat tayo ay excited na rin para sa Miss Grand Philippines Na ang kanilang final screening ay magaganap na this coming May 31 So ngayon, meron tayong hinihintay na Coronation Night. Ito nga ang binibining Pilipinas na magaganap naman sa May 28. And then after that, syempre, Miss Grand International now, di ba? Miss Grand Philippines. So, nandito kami ngayon sa Lampang kung saan ang bongga ng aming asyenda na pinagtitirhan ngayon dito. Kasi... Meron kaming out ano uh, nag vacation kami dito. So, babalik kami bukas pa na, ah, sa Sunday pa. So, yon So, masaya naman kasi first time ko nakarating dito sa area yung to at medyo malayo siya sa bangko kasi nasa north kami ng Thailand. Kaya naman, ang bongga-bongga talaga ng eryang to so hindi talaga ako nagsisi na sumama sa kanila kasi ang ganda naman talaga o oh, ba diba? nakita naman niyo kung gaano ka bongga medyo mainit nga lang hapon na paggabi na pero mainit sobrang init grabe ayan no pinagpapawisan ako ng bonggang bongga sweat na talaga ako so by the way so nandito tayo ngayon sa eh to so chichika tayo konti eto na nga guys ang chika kasi grabe si Miss Universe, ah, si Miss ano, si Arceo, di diba? Si Michelle Arceo, dating Miss World Philippines na naging Miss World Environment, first runner-up. Confirm na nga, sasali siya dito sa Miss Grand Philippines. O, so, di ba? Ano masasabi natin dyan? To be honest, ako, si Michelle Arceo, una maganda, pangalawa matalino. Napatunayan naman niya, di ba? Nung lumaban siya sa ano sa international pageant sa Miss Environment nag first runner up ang lola ninyo. So ibig sabihin dito sa Miss Grand Philippines siguro alam niya kung ano yung hinahanap ng Miss Grand at ano ba ang meron sa Miss Grand. So siguro naman nakapag-prepare siya ng bonggam-bongga para sa kanyang sarili, para sa laban niya. Kasi kung ganda ang pag-uusapan para sa akin, pasok ang beauty niya. And then nakikita ko na pwedeng-pwede pwede naman siya talaga sa Miss Grand. Basta, ang gawin lang niyang atake dapat pang Miss Grand din. Yun naman yung importante. Yun yung dapat nakita natin kay Michelle Arceo dito sa laban niya sa Miss Grand Philippines. So, matagal ko na rin to na-confirm kasi yung mami nga, sinabi nga sa akin na confirm nga daw si Michelle Arceo na lalaban sa Miss Grand ngayong taon na to. And then, natatandaan ninyo, di ba? Minute niya rin si Mr. Nawat noon. So, hindi natin alam kung... Ano ba ang ipapakita ni Michelle Arceo ngayon sa laban niya at yun yung aabangan natin yung bonggang bonga sa competition niya sa Miss Grand, 'di ba? Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako, oh, 'di ba? And then number two. Ito din, confirm na confirmed din talaga si Nicole Budol. Hmm. Ayun nga si Nicole Budol, ah uh, nag-press release na siya na sasali na talaga siya sa Miss Grand Philippines at nakita naman natin ngayon si Nicole Budol, 'di ba? Sobrang ganda. To be honest, mas maganda siya ngayon. Mukha talagang pinaghahandaan niya ang Miss Grand. Si Nicole, ang advantage kasi ni Nicole, to be honest, syempre maganda, sexy, matangkad. Plus, nando doon yung Magaling din naman si Nicole. Ang problema lang natin kay Nicole Budol, yung kanyang communication skills, kung paano siya makikipagsabayan sa ibang kandidata, kung paano ba siya papalo ng todo-todo at ano ba yung kailangan niyang paghandaan pa, para sa laban na to. Pero s'yempre, kilala naman natin si Mr. Wilbert Tolentino pagdating sa preparation talaga. Kumakabugyan, bongga 'yan pasabog yan sila for sure kukuha yan ng mga magagaling na designer kukuha yan ng magagaling magaga saka yung team ni Nicole budo yung paano siya aayusan talaga ng mas gaganda siya ng bonggang bongga and then talaga pinagahandaan niya yung lahat outfit everything sobrang sabi ko sa iyo good luck talaga sa labanan ng Miss Grand ngayon taon na to kasi matindi ako si Nicole Budol, medyo malaki naman yung chance niya talaga dito sa competition. Kasi kung star quality yung pag-uusapan, meron ito si Nicole Budol. And then sobrang sexy ni Nicole. So hindi ko lang alam kung paano siya kakabog pagdating sa communication skills. Doon siya madadalo ni Michelle Arceo. But I trust Nicole Budol naman sa kung paano niya ipipresent yung sarili niya. So kailangan lang niya na siguro ng matinding training, konti pa. Kasi syempre yung experience niya sa binibining Pilipinas ay hindi naman ganun ka ano pa. Kumbaga yung laban niya noon eh, nakita naman natin na hindi pa ganun kapalo. Pero this time, I think siguro may experience na siya, alam niya na kung paano kakabog. So, si Nicole Budol, kahapon, nagpa-press release siya. Sinabi niya nga na medyo natatakot siya. At talagang hindi daw niya alam kung ano daw yung mangyayari. Pero nando doon daw siya na malaki ang tiwala niya sa, kay Mr. Wilbert Tolentino. Saka, nagdadalawang isip siya eh. Pero nando doon naman na gusto niya talagang ibigay. So, hindi daw niya alam kung mananalo siya dito. Pero gagawin niya yung makakaya niya. So, yun lang. So, ako, Basta ano lang naman eh, i-show mo lang yung games mo, di ba? So mananalo ka kung para sa iyo talaga 'yan, di ba? So tingin niyo ba guys, pag pinagtapat si Nicole at saka si Michelle Arceo, sino kaya ang mananalo? Sinong gusto niyo maging Miss Grand Philippines? Nako. At ito pa may hinihintay pa ako na mag-confirm talaga si Kathleen Payton. Kasi si Kathleen Payton nagte-training siya ngayon about pasarela. So parang doon naramdaman ko na ko mukhang sasali to eh. Oo. Hindi ko lang alam kung dito siya sa Miss Grand uh, Philippines o sa Miss Universe Philippines. Kung sa Miss Universe Philippines, medyo matagal-tagal pa yon Eh, pero nagtitraining na siya ngayon. So, ibig sabihin, meron siyang pinaghahandaan na pageant na malapit na malapit na, o oh, di ba? So hindi na masiguro Miss World Philippines So parang piling ko dito siya sa Miss Grand. So tintayin muna natin yung kumpormasyon ni Kathleen Payton. Sa kanilang tatlo, Diyos ko, matindi to. Pag lumaban si Michelle Arceo, Nicole Budol, at saka si ano, Kathleen Payton, nako, parang feeling ko, kabugan talaga dito sa Miss Grand ng todo-todo. Actually, si Kathleen, parang piling ko, pag siya ang nanalong Miss Grand Philippines, mananalo to ng Miss, ng ano eh, ng title talaga sa Miss Grand eh. Kasi sa so sobrang ganda po naman ni Kathleen Payton, feeling ko magugustuhan siya ni Mr. Nawat kung pag-uusapan ay yung quality ng pagkababae niya. Yung alam mo yon yung quality talaga na hinahanap talaga ng Miss Grand ay nasa kanya. Kaya parang piling ko, nako, pag si Kathleen Payton to, bonga. So, simulan na nilang mag-practice at mag-runway dito, di ba? So, yon So, hindi ko alam. So, tignan pa natin kung sino pa yung mga sasali dito sa ano. May isa pa eh. May isa pa akong si, si Sharon Tampon. ayon Parang piling ko sasali din yun eh. So, yan. Basta parang hintay lang tayo ng mga update pa dito sa Miss Grand Philippines. Pero masaya to pang nagkataon. Kasi talagang magandang rampahan to ng mga kandidata pero sana yung caliber kasi talaga yun no, know, nandoon at eto nga darating na sila impa dito sa kasi iglot si charlotte and then darating din si ano si reigning miss grand international kasama si mr nawat at saka si miss grand thailand oh, di ba so pasabog din talaga yung miss grand ngayon taon na to, yung Miss Grand Philippines. So, sana maganda yung production, sana maganda yung lahat na ipapakita nila. Pero, syempre, sana lahat ng mga sumali dyan, kabugan, ba diba? Dalawa daw ang corona dyan. So, abangan natin yon So, yun guys, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo kapag nag, laban-laban si Michelle Arceo, Nicole Budol at Kathleen Payton. Sino ang pipiliin ninyong maging Miss Grand Philippines? Please comment below para syempre malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, guys maraming maraming salamat po sa inyong lahat syempre sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys! Terima kasih telah menonton!